Hello, Tuesday morning na ngayon and papunta ako sa playgroup ni Ana. Pipick upin natin siya. Nagdala na lang ako ng stroller kasi minsan ayaw maglakad ni Ana. Tapos hindi ko na siya kayang kargahin kasi malaki na si Ana. Mabigat siya para sa akin. So vlog tayo today kasi day off tayo. Char. Yan, wala nang ulan kanina. Maulan siya kanina. Buti na lang medyo okay na. Ito na si Aling Maliit, oh. Nag-bake sila ng cookie sa kanilang playgroup. Lekker? Is it yummy? Oh, yeah, bloem. Oh, bloom. Bloom. So, maglakad-lakad muna kami, guys, kasi we have time because Ruth is not coming home for lunch. So, maglakad-lakad kami. Hindi kami magmamadali ngayon kasi nga, I don't need to prepare lunch for Papa. So, lakad muna kami kasi maganda yung weather. Medyo maganda. Yan. Ako kaya. Nee, morgen wel. Tapos, yung mga cherry blossom, palabas na. So, if we get lucky, baka may madaanan tayo na naka-bloom. Not in full bloom yet, but may mga flowers na nakalabas. So, I'll show you if meron. Ito guys, malapit sa church namin, oh. Puti ito siya. Hindi ko alam kung klaro sa camera kasi phone yung aking gamit. Super nice, super nice. Hindi pa siya full bloom pero lumalabas na yung marami na nakalabas. Oh, shit. Ha? What's his name here? Ha? What's his name? Tingnan nyo guys, ang cute oh. Gustong puntahan ni Ann. May nag-birthday, 50 years old na. So nice. Is mo ito? So, malapit na po kami sa grocery store, maliit na grocery store. Ana, feet up please. And yun dito po pag nagbe-birthday, naglalagay sila ng decoration sa labas din. So, tas moy. Ang ganda. Nee, mama moet eerst iets kopen daar. So, punta muna kami ng Action. May bibilhin lang ako saglit. Mama, East. Did you poop in the vegetables, ha? Did you poop there? Did you poop there? Wait for Mama. Say hello to the guys. Hello. Hi. How are you? Where are you? Sa'yo kayo nag-ice cream. Maar het was leuk, toch? Yeah. Mama heeft honger, meisje. Maar, Anna, Yeah. maar papa komt er niet voor lunch. Vanavond wel. Bahay na po kami. Bahay na tayo. Mabilisan lang tayo doon kanina. Yung aking orchids, oh. Okay na okay sila. Pagod to. So, mabilisan lang kami kanina sa labas, guys, because si Ana, madali siyang, mabore because especially, pagod siya ba galing sa playgroup. Yan. Ateisha. Yeah. That's, Daddy? yeah. Nee. Is klar. After ko siya i-pick up, nakita nyo naman, pumunta kami doon sa may mga bulaklak. Kaso, konti lang yung naka-bloom pa. So, we went to the supermarket to get a few stuff. Ito kasi mauubusan na siya ng gatas. So, ito siya. Ito yung kinuha ko.
Ano pa ba? Yung ice cream namin, ito. Snickers, chocolate ice cream po ito na ano. Snickers talaga siya, pero sa loob, ice cream siya ba? And then yung muffin, pang snack ni Ana sa afternoon. Ito siya, muffin. Kinuhanan na namin ng isa. It's okay. You wanna go down? Yeah. Pagkatapos doon sa ano sa Spar, yung maliit na grocery store, medyo malapit sa amin, mga 15 minutes na lakad. Punta sana kami doon sa may mga cherry blossom trees, kaso first time ko nakita na may construction pala doon ba. So, pinuto nila lahat ng cherry blossom doon, guys. Most likely nagbo-bloom na yun siya this time. Kasi maaga yun maaga yun nag-bloom yun doon. So yeah, sad. And yung may isang compound doon na may maraming sakura trees, but then hindi pa sila nag-open. We went to a Turkish na shop na palagi namin pinupuntahan ni Ana. Naghanap ako ng vegetables doon, kaso naubusan sila. So bumili na lang ako ng ginger na powder. Tapos ito, coriander kasi mahilig po ako sa coriander. Gusto kong i-try yung sinabi niya na na meat. Hindi ko alam kung ano yung niya na meat, parang lamb yata. Yeah, sausage siya. So I will try this one. And then bumili din ako ng ketchup pala sa Spar kanina. Ayoko ng malalaking container, guys, kasi minsan lang kami nagki-ketchup and ako lang din naman most of the time. Or pag may bisita kami. Ito lang, maliit lang. Kasi pag malaki, naaabutan siya ng medyo, hindi na siya okay ba yun. And, ito pa. Bumili ako doon ng, ilang grams ba to? 450 grams na beef. Yun lang. Ano naman taan eh. Iba, di ba koya? May koya sa beef. Yun. Pamili ako ng beef. Sabi nung may-ari doon, pang soup lang talaga daw to siya. Pero, gisahin ko siya ng konti tapos sabuan ba. Then, or just put it inside ba? Doktan. The bin. So, yun. And then, nagdabay kami kadali. Saglit dun sa action. Nakita nyo naman. Bumili ako ng ito yung perfume. Pakunti-kunti ako bumibili. Parang every week ako bumibili. Nabango naman siya. Lang. Hindi siya, syempre, para lang tong mist lang kasi ito siya. So, what do ya? Hindi ka pumaga. Dalawa yung kinuha ko. So, at the moment, meron na akong mga, I think, hindi ko alam, 6 to 8 bottles pa eh. Hindi ko alam, i-check ko na lang. Tapos bumili ako nito, pregnancy test. Don't get ideas, guys. Every time lang ako nag-pregnancy test ako every now and then kasi planning tayo masyado. Just to be sure lang, no? So yeah, yun lang po yung ating haul for today's video. Tingnan nyo. Confident na yan umakyat tsaka bumaba. Hello! What's up? Let's go up soon, yeah? Yeah. Taro nga. Chika ding, chika ding. Nagisumpay na. Dili, oy. Chika ding, lupad ug mi lupad. Ups. Ha? Sige na ay, magluto na sa mga mag-lunch. Ay nga, panato na. Kain muna ako, guys. Ito ang aking toasty. Ito may cheese ito. And then sausage. Si Ana din kumain na. Nag-ano po siya yung Wurstenbrot siya. Para sa, siya ba? Bread na may karne sa loob. Tapos nag-ano na din siya. Nag-apple siya. Yan. At konting gatas. So, yun. After this, mag-relax na kami ni Ana. Patutulugin ko na po siya. At the moment, hinahayaan ko muna siyang manood ng kanyang show. Just for a bit.
Ayan, o tinanggal ko na yung loop earrings kasi pag matagal, masyado nangangati na po ako. Kanina, nag-color ako ng sarili kong nails. Yan. Tapos, pumunta dito yung aking pedicurista pero nag lang talaga siya, naglilinis ba? Hindi ako nagpapakolor ng toenails. Pero magaling siya. Dati, nanibago ako dati na parang hindi ko masyadong nagustuhan kasi nga iba yung paraan nila or iba yung style, ganun. Pero ngayon okay na. Pagkatapos ng service niya, sinasabi ko pa talaga palagi, parang pumayat, yung feeling ko pumayat yung paa ko, parang light na light. Tumatawa siya. A few moments later. Ana! Hello, time check. Ano na po, 5:15 na ng hapon. Hindi ko na kayo na-update kaagad because I was really busy. And nagluluto ako ngayon malapit na siya maluto actually, ng bulalo again without bones. Pero kasi may mga sobrang ingredients pa tayo, so yun. Be careful, Maishi, because this is very hot here, ha? Yan, oh. May mga tira-tirang ingredients pa kasi to, so gusto ko silang gamitin na ngayon. May sausage ako nakita nyo kanina, yun yung aming ipapare sa aming beef soup. Ni Maishi. Kuha na ki. Akyad na siyang. Piyay. Piyay pa ka. Ni. Watch out with your fingers, ha? Watch out! Nito na. Nag-away pa talaga kami. So, yun. And hintayin na lang namin yung kanyang papa. So, guys, balikan ko na naman ulit kayo mamaya because, yan, irritable na po siya. Gutom na kasi ito. Baka kainin ko muna. Hello! 7:10 na ng gabi. And si Ana, matutulog na in a bit. Yung papa niya ando na sa taas kasi nag-aaral yung papa niya. At, yeah. Sorry, hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi na-busy na po. And, kumain na din kami. Masarap yung aking bulalo kanina. Hindi siyang bulalo talaga, no? Pero anyway, para siyang bulalo. Wala nga lang mga buto, yung mga ganyan ba. Pero anyway, same yung lasa. Pero yung sausage, hindi ko siya bet. Ang strong ng taste, pero yeah, hindi ko siya bet. So, yun na po. And ngayon today has been really a busy day. And also, parang medyo mataas yung aking dugo. High blood ako, guys. Nag-check ako kanina and 139 over 100 plus yung aking BP, yung blood pressure ko. So, kaya tinatry kong mag-relax. Na-relax yung utak ko, yung ulo ko, yung ganyan. And magba-vlog po tayo bukas because may panonoorin tayong concert bukas. So, hindi ko alam kung kailan yung mapapanood tong vlog na ito. Pero, magba-vlog po ako bukas. So, excited ako sa concert na ito. So, anyways guys, maraming salamat sa panonood at pagsubaybay sa amin ngayong araw na to. And I hope nagustuhan nyo kahit papano yung ating pa-video. And yeah, kita-kita na naman po tayo sa aming susunod na palabas na video. Yun lamang po. Ingat kayong lahat. Mush mush babush. Ana, sama audu. Howdo. I love you. I love you. Mwah, mwah. Mwah. Mwah.